Natakam ba kayo doon, guys? Well, don't worry, papakita ko sa inyo kung paano gawin itong adobong talong or eggplant adobo. So, here are the ingredients. Meron tayong onion, meron tayong kamatis, may bawang, at of course, ang star of the dish, talong. So, ito yung ginagamit kong talong for today. Medyo malaki siya, but you can always use yung kung anong talong yung makita nyo sa supermarket. Pwedeng pabilog, pwedeng pahaba, pwedeng maliit, pwedeng malaki. Kahit ano pa yan, eggplants are eggplants. So, hiwain nyo lang siya ng medyo malalaki kasi once na iluto na natin siya, i-absorb niya yung moisture, lalambot ito at liliit. Ngayon guys, alam nyo, buong akala ko ang eggplants ay hindi masustansya. Hindi ko alam kung saan ko narinig yun ng bata ako, pero yun na talaga yung nakalakhan ko na paniniwala na wala siyang sustansya talaga. Ako lang ba yung ganun? Comment down below guys kung ganun din kayo. But alam nyo, sobrang sustansya din pala ng eggplants, no? Kasi it contains a lot of fiber, may konting protein, may folate, potassium, vitamin K, at may vitamin C din pala to, akalain nyo. So, hiwain na natin isa-isa yung mga ingredients na gagamitin, kagaya nitong kamatis. Maghiwa din tayo ng onion, panggisa. At of course, maghihiwa din tayo dito ng bawang at imimins lang natin siya ng maliliit. Ayan, so ilagay nyo lang sila sa isang container para organize. So, painitin na natin yung ating kasirola or yung pan. Teka, mukhang ayaw na naman magsindi nitong stove ko. So, lipat tayo dun sa kabila. Okay, now, gamit tayo ng konting olive oil dito dahil, of course, alam niyo naman, I really love olive oil because this is a healthy type of oil. Ngayon, ilagay nyo na yung eggplants once na mainit na yung oil. And guys, did you know that eggplants are actually a nutrient-dense foods? Meaning, it contains a good amount of vitamins, minerals, fiber, and higit sa lahat, konti lang yung calories nito. Kaya tamang-tama to sa mga nagpapapayat or nagpapa-healthy. Yan, so lutuin nyo lang siya mabuti. Inuuna kong lutuin yung skin ng eggplant. Siya yung nasa pinakababa ng pan kasi makunat siya pag hindi siya masyadong luto. So, yun yung make sure ko na maluto talagang maayos. And then after that, bibilingin nyo lang siya isa-isa. Make sure na lahat ng sides ay maluto, mabuti. And another thing about eggplants, guys, it's very high in antioxidants na nakakatulong na magprotekta sa ating katawan from the damage na nakokos ng mga free radicals. So there you go, once naluto na yung eggplants natin, i-transfer nyo lang siya sa isang lalagyan dahil later on, gigisa na natin yung ating other ingredients. So here, in the same pan, maglagay lang kayo again ng konting olive oil, and then once it's heated up, lagay nyo na yung ibang ingredients na chinop natin kanina, the onions, and the tomatoes. So, hindi ko muna i-add yung garlic kasi ayoko siya masunog. Ayan, so after a few while, pwede nyo nang i-add yung garlic. Haluin nyo lang siya mabuti at palambutin yung tomatoes. Okay, once na malambot na yung tomatoes and yung onion, pwede nyo nang ibuhos yung ating talong unti-unti. So guys, alam nyo yung tomato, gaya nga ng sabi ko, mataas to sa antioxidants. At yung antioxidants, based on studies, it could help prevent many types of chronic diseases such as heart disease and cancer. O diba? Sobrang sustansya pala nitong eggplants. So, naglagay lang ako ng ating konting vinegar at konting toyo
dahil adobo nga itong ginagawa natin. So, yun yung mga lalagay natin. And guys, I have this dark soy sauce. Maglalagay lang ako ng konti kasi gusto ko yung color nito pag nasasama sa food kasi it's really super dark. It just gives that beautiful color. Ayan. So, halu-haluin nyo lang siya. Look at that, guys. It's really, really good. It smells so good. And it's very healthy. It's vegan. Doesn't have any animal products in it. So, it's really great. You can always add some water. Kung pansin nyo, medyo natutuyo na siya. And kung medyo mas maalat, kasi diba, there's a lot of toyo in it. Kaya, pwede kayo mag-add ng konting water para medyo man-neutralize yung kaalatan niya. Then, once na kumukulo na ito, hinaan nyo lang yung apoy ng konti para mas-simmer lang natin siya. And you can always add some black pepper kung meron kayo, kung gusto nyo medyo maanghang. Yan. And then, just mix it up. Naglagay din ako ng konting sugar kasi gusto ko medyo matamis dun sa adobo. So, I don't know if you guys add sugar on your adobo, pero you can always do this. Grabe, ang pango. Gusto ko nang kumain, nakagutom. At syempre, hindi kompleto ang kain kung walang kanin. Ay, ba't hindi pa luto yung kanin? Han, hindi mo na. A few moments later. Okay, ito, totoo na to, guys. Ayan, luto na yung ating kanin. Mainit-init pa, umuusok. Ang sarap. So, guys, of course, kung nagpapapayat kayo, you can always skip this. Pwede nyo naman siyang kainin ng ulam lang. Depende sa inyo. Pero, yun. May mag-hi sa atin. So, this is my pet, my baby Mio. So, kain na tayo dahil gutom na ako. Hindi ko na kaya magtiis pa. At samahan niyo ako at tikman na natin tong adobong talong. So guys, this adobong talong is very healthy, very easy to make, at yung ingredients niya ay hindi mahirap hanapin. So, sana nagustuhan niyo tong video. Let us eat! Okay guys, so tapos na tayo magluto ng adobong talong or eggplant. So, tikman na natin siya. Here it is. Yum! Grabe ang bango. Grabe ang sarap, guys. Sobrang lasa, sobrang daling lutuin, at bagay na bagay ito sa mga friends natin na vegan dyan na hindi kumakain ng animal products. So, this is very healthy, very easy to find ng ingredient. At higit sa lahat, ang dali lang niyang gawin. So, hindi kayo talaga mapapagod, diba? So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Once again, this has been Aya Marie, and thank you for catching up with me. Stay safe, guys. Bye!